Magluluto ako ngayon ng tortang okra with Chowking fried chicken. Leftover. So, ang wife ko ang magluluto. Ako lang ang mag-video. So, meron kaming 6 na eggs. Yung large. Then, iodized salt. 1 teaspoon. 1 teaspoon na black pepper. Then, i-scramble lang natin yung egg. Then, meron kaming 10 okra yan lahat. Minutes na namin. Pinino yung okra para madaling maluto. Then, ilagay na yung 2 pirasong Chowking fried chicken na chinap ng maliliit din. Yan. Mix lang natin. Yan. Mix lang. Pag na-mix na natin, yan, mix pa. Yan. So, nakita nyo, naghalo na yung Chowking fried chicken at saka yung hinarvest naming okra. Naka-harvest kami ng 10 okra. Organic okra yan. Walang ano. Okay. Let's do the cooking now. Okay, let's do the cooking. Maglagay tayo ng konting mantika. Kalat lang natin sa pan. Tapos, ilagay na natin yung minix natin na okra and Chowking fried chicken. So, yan ang ating tortang okra with. Then, takpan lang natin and i-simmer lang natin sa mahinang apoy para hindi siya matutok. Yan. Isa sa mga madaling lutuin ay tortang okra with chicken left over from Chowking. Anything can do. Any chicken, any pwedeng ilagay. Kahit fish. Yan. Hintayin lang natin. Mamaya babalik ta rin natin. Ayan, baliktarin na natin. So, ganyan lang pagbaliktad. Yung ganda. And, slide mo lang siya pag ano. Ayun. Ayan, tapan ulit natin. At palutuin yung kabila. For a few minutes na lang yan. Then, luto na siya. Meron na tayong masarap na tortang okra with Chowking fried chicken leftover. Sa minimum heat lang din siya. Ayan. Papasimmer lang natin.
Ayan, luto na. Ayan. Ang ganda ng pagkaluto, parang pancake. So, patayin na yung apoy. Then, ganyan lang. Up. Ayan na ang aming tortang okra with chicken leftover from Chowking. Ayan. Ayan. So, ito na ang tortang okra with chicken leftover from Chowking. Okra. Okra omelette with chicken. Prepared by my wife, Len. Sarap yan. Madaming paminta yan. Oo nga. Kakain na kami guys. It's lunch time. Ito ang lunch namin. Actually,